Hi guys! Gagala tayo guys sa garden ng kapitbahay at suyurin natin ang kanyang garahe at titingin tayo sa mga antique niyang mga kagamitan dito sa kanyang garden. Ayan guys, nakikita nyo yung araro na gawa sa kahoy at saka may yogo pa ng kalabaw. Ganda guys, artistic ang garden. May malalaki siyang mga jar dito banda. Ayan siya guys, oh, ang laki ng jar. Meron pang puno ng kamyas na punong-puno ng bunga. Ayan siya guys. Ayun guys, oh, mayroon na naman yugo kung tawagin sa Bisaya. Yung sinasabit sa liig ng kalabaw guys. Meron siya dito sa kanyang garden. Ang ganda ng mga halaman. Ayan, merong mayana. Ayan naman, oh, sprinkler na may halaman din. So, ayan guys, very nice ang kanyang garden. Nakakatuwa siyang panoorin. Samahan niyo akong maglibot dito sa kanyang garden guys. Ayan, meron siyang insulin plant. Meron pa siyang decor. Yan yung mga mayana niya guys. Yan siya. Yung ibang plants guys ay di ko kilala kung anong plants yan. Basta ayan, marami siyang plants dito sa kanyang garden. At meron siya dito puso. Ayan siya guys, cute, maliit na puso. Puso ba ang tawag dyan? And then meron pang nakahanging na mga plants. Ganda. Ayan siya guys. Ayan siya. Meron siyang malaking plant din. Anong tawag dyan sa plant na yan guys? Hindi ko siya kilala. Hindi ako familiar sa mga plants guys. Ayan, ang ganda niya. Ang taba ng plant. Samahan nyo lang akong maglibot dito sa garden ng kapitbahay guys. Ayan. Libutin natin. Meron siyang mga ferns. Makikitour lang tayo sa garden ng kapitbahay. Ayan siya guys. Oh, nakakatuwa. Oh, meron pa siyang old jar. Yung makalumang jar. Antique na siya guys. Ganda. Ayan. Ang jar nagiging paso na siya. Ito naman guys ay mayroon siyang yung makinang panahi. Singer sewing machine turned into table. Ayan siya guys. Ginawa niyang table ang sewing machine. At saka yung sahig ng kanyang table ay bintana. So, ayan siya guys. Artistic siya guys. Sewing machine turns into table. At saka yung sahig ng table ay bintana. Ayan siya guys.
May round table din dito sa kanilang garden. Ayan oh. Kakaiba din kasi yung ano ng sasakyan yung ginawa niyang stand sa kanyang table. Artistic. Yung mga basura ay nagagamit pa rin siya, guys. Ginawa siyang recycle. Ayan. Ganda ng garden. So, guys. Ayun guys, oh, mayroon pang nakasabit ng mga bikes. Bike collection. Ayan siya sa bubong. Oh, 'di ba? May green, may red, may yellow. Ganda na ang daming bike. So, diba? Ang galing. Ang daming bike na nakasabit sa kisame ng garahe ng kapitbahay. Ayan siya, guys. Diba? Ang daming collection na bike. Sana all. Bike pa more. Ayan siya, guys. Ang collection ng kapitbahay ng mga bike. Ayun, meron siyang dilaw. At meron pang Petromax, guys, oh. Kita niyo yung nakasabit. Petromax. Ang daming antique dito sa bahay na to. Ayan. So, ngayon naman, dediretso tayo dito sa mga sasakyan na parang mga pagong. Ayan siya, guys. Ang mga parang turtle na mga sasakyan. Ayan siya, guys. Tingnan niyo yan. O, diba? Red na red. Ayan siya, guys. Mga antique na sasakyan. Red rin. Ayan siya. Ayan, guys. Sulit yung gala-gala natin sa kapitbahay. At dumiretso tayo dito sa mga sasakyan na parang mga pagong, guys. Diba? Ayan siya. Yellow pa yung upuan ng car. Ayan siya, guys. Yung makina niya nasa puwetan niya. Ganyan pala yung mga sasakyan ng mga antique. Nasa puwetan yung makina. Ayan. So, ayan. Meron na kayong idea sa mga antique na sasakyan. Ayan siya, guys. Oh, diba? Ano namang kulay ito? Parang white. Ayan siya. Ayan. Oh, diba? Ang ganda ng turtle na yan. Turtle na car. Ano mga tawag dyan sa kanila? Ayan, ayan, ayan yung loob na sasakyan. Diba? Okay, tutour ko kayo dito sa mga ganitong uri na sasakyan, guys. Na nag-exist pa rin sa panahon na yun. Ang dami nila. So, guys, mga cute. Cute na
diba? Red. Red uli siya. Para siya yung cars na sa mga sa cartoons. Cars. Ayan siya guys. Meron ditong orange. Orange ba ito? Ganda. O diba? Enjoy sa panunood ng mga ganitong uri ng sasakyan guys. Ayun naman guys sa likod. Meron green. Ayan. Ayun. Diba? O, diba? Antique na sasakyan. O, diba? Volkswagen na mga sasakyan. Ang dami ng Volkswagen guys. Ang gagara ng mga sasakyan na Volkswagen. O, diba? Ang daming mga pagong na sasakyan. Ayan siya guys. 1972? Oh my gosh. You're so old na. Mas matanda ka pa sa akin. Mas matanda pa sa akin itong sasakyan na to ay Garahe 1972. Ito naman, anong 19 kaya to? Fly 44. Lilipad talaga siya. As in, lilipad. O, yan na siya guys. Ayan. Ang loob ng Fly 44. Ayan siya. So, hanggang dyan lang ang ating tour guys. See you on my next vlog. Kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe, like, share, comment down below. And don't forget to hit the notification bell.